Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes pitsa 11 na bulan sang Abril tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyu sining maulanon kag mabagyuhon nga panahon. Uy, duwa ka tuig nga wala maka-experience ang Bacolod sang Mascara Festival daw ibalik sa bulan sang Oktobre. Bawa, asod-asod nga bagyo. Gin tabugid sa Semana Santa. Mga airport, terminal, puerto, porte, gotok galing ang iban, hindi makapadulong pauli bangod sang malain nga panahon. Ining mga balita kang isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 40. Ba daw nabuksan, ginaplanuhan sa bulan sang Oktobre ang Mascara Festival. Boperte, no? Dua katuig hidlaw-hidlaw gurong tao, no? Nga magpudag-pudag sa dalan. Siling ni Mayor Bing Leonardia, pati gayunon sa syudad ang pinakasadya nga Mascara Festival karon nga tuig. Amo lang ini ang selebrasyon nga makabalik naman kita sa igtalupangod sang bilog nga kalibutan. Amo ni siya ang primera nga kaladtuan major tourism sa pungsod Pilipinas. Bantog niya sa bilog nga kalibutan. Di temprano pa may preparasyon na ang syudad sang Bacolod. Puerte, no? Abilang taon ta. Labi na gid kung mag-iskirda na si COVID kag maghiwat sang Mascara Porte. Hidlaw-hidlaw gid ang pumuluyo sa Mascara Festival. Ang preparasyon pati gayuno na preparasyon gid para bunga-bunga ang Mascara. Amo nang siling naton, kari naman kamo sa Bacolod, dala naman kamo maskara kag damo kwarta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 41. Mabalik ako pagkatapos ini. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang Action Radio Philippine Standard Time, last 6:46. Salamat gid no kay Action Fred Salanga. Ginayon nato nining oras kay may ara kita nga bisita karon nga aga mga ka-action no bisan maulanon naton panahon. Ang aton bisita first time diri sa Action Radio Bacolod no. Si Dr. Tricia Robredo. Sino ni si Dr. Tricia Robredo? Si Dr. Tricia Robredo amo ni siya ang pinakamagulang nga anak sang aton Vice Presidente nga si Vice President Leni Robredo no. So sa aton linya sumong si Dr. Tricia Robredo. Miss Tricia, good morning and welcome po dito sa Action Radio Bacolod. Good morning po, mayong aga po sa ating lahat. Thank you po for inviting me po na makapanayam kayo ngayong araw. Yes, Miss Tricia, diretso na po ako sa katanungan natin. Sige po. Ito pong palagi nating narinig na People's Campaign sa kampanya ni Vice President Leni Robredo. Ano po ba ito? Pakiliwanag po ito at paano ito nakakatutulong po sa hangarin ng Vice President na maging Pangulo ng ating bansa? Officer, alam niyo po, mula po nung nagdeklara si Mama Leni ng kanyang kandidatura, yung kumpas po talaga ng buong
buong kampanya mula po sa taong bayan. Mula po sa paggamit ng kulay na pink hanggang sa mga aktibidad po ng volunteers tulad ng palugaw at ng iba pa pong activities to engage the community. Talaga pong volunteer-driven siya. At ito pong volunteerism, ito po yung puso at pagkakawang gawa ng mga kakamping natin. Dito po humuhugot talaga ng lakas si Mama. So noong tinawag niya po ang bawat isa sa atin na gisingin ang natutulog pang lakas, noong sinabi niya na mas radikal po ang magmahal, lahat po ng ito yun ang makinaryang nagpapatakbo sa ating kampanya. Kung wala po yung pagkakaisa ng taong bayan, sir, feeling ko hindi po magiging posible ang lahat ng ito. So napakalaking tulong po ito para kay Mama Lenny dahil going into this race po, alam naman natin na wala tayong resources at makinarya na meron yung kalaban. Pero meron po tayo nung wala sila, yun yung po yung pagsisikap, tapos yung sipag at husay po ng volunteers at supporters natin. Opo. Makita po natin these past few months, lalo na po nung simula ng kampanya, nakita po natin kung gaano kalakas ang pwersang ito. Yung People's Rally pa lang po natin, libo-libo na yung dumadalo. Sa Pampanga po, umabot tayo ng 200,000 na katao. Kaya po napakahirap po mawala ng pag-asa kapag ganito po talaga yung sumasalubong sa atin. So sobra-sobra pong nakakataba ng puso ito at dito po talaga kami humugot ng lakas para magpatuloy, sir. Alam mo po, Miss Tricia, gusto kong paalam sa dito po sa Bacolod. May nakikita po akong pupunta sa talagang malalayong mga lugar dito sa probinsya po ng Negros. Yung mga hindi Opo. napupuntahan po ng mga kandidato, napupuntahan ng mga volunteers ni Opo. Vice President Lenny. Opo. At Ano po yan, sir? Yung kimama po talaga mahalaga sa kanya na maramdaman tapos mapakita sa lahat ng tao na kahit saang lugar man sila, nakikita sila ni Lenny Robredo. Tapos syempre po, gusto niya rin iparamdam sa kanila na kasama po talaga sila sa mga plano tapos sa mga pagpupulong na ginagawa para po targeted din lahat ng solusyon natin sa communities natin. Kaya po sinisipag niya talagang puntahan yung mga lugar na to, sir. alam po natin nga kayo po mismo ay kasama sa house-to-house campaign. Yes po. Kumusta naman po? Anong experience ninyo sa pag-ikot po sa mga malalayong lugar dito sa bansa? Kami naman po, kami magkakapatid, sanay po talaga kami mag-house to house. Bago po kasi maging national politician si Mama, talaga pong yung tatay namin naging politika po sa lokal. Nung nag-mayor po siya, naglalakad kami. Pero ngayon nga po, nakita namin na may pangangailangan ngayong kampanya. Kaya sinusubukan po namin sa gawin on a national scale. Maaminin ko po, hindi laging glamorous yung experience. Sa mga iba po nating pinupuntahan, may mga taong pinapaalam talaga at pinaparamdam sa atin na iba yung kanilang sinusuportahan. Pero mas marami pa rin po, sir, yung nakikita naming mas bukas na makinig at mas makilala pa si VP Lenny Robredo. At sinusubukan po namin ipaliwanag kung bakit po yung mama namin yung karapat-dapat na maging sunod na pangulo natin. Tapos hopefully po, sir, wala pa po tayong numero para ma-quantify yung efforts natin. Pero naniniwala po kami na may nararating din po itong mga pag-house-to-house po natin kasama ang ating mga volunteers. Siguro naman po sa pag-house-to-house campaign natin, pinapaalam natin sa ating mga kababayan kung anong klaseng leader itong si Vice President Robredo at Yes ano ang po. plano niya para maiahon naman ang bansa sa especially Yes po. itong epekto ng pandemya. So, Opo. can you tell us para meron ding hindi siguro hindi siguro marating ninyo pero at least dito sa pamamagitan po ng radyo malaman po nila kung ano talaga ang klaseng leader itong si Vice President Lenny at ano ang mga plano niya para naman maiahon tayo sa epekto ng pandemya. But sir, alam niyo po, naniniwala rin po si VP Lenny na kapag matugunan po natin yung hamon ng pandemya, yung ibang mga problema po natin, it becomes less daunting, no? Kaya naman po isa sa mga una niyang nilatag na plataforma talaga ay yung kalayaan sa COVID plan. Ito po nag-layout po ito ng policy agenda niya para matigil yung virus sa pagkalat pa. Tapos po makontrol yung effects niya sa mga communities natin. Alam po ito ni Mama kasi first hand po naging involved po talaga siya sa pandemic response ng Office of the Vice President. Opo. Hindi po siya umaasa lang sa staff niya sa opisina para malaman kung ano nangyayari sa ground. Siya po talaga mismo kumukuha ng impormasyon. Mula po doon, nakagawa po siya ng plano na may 3 pillars. Yung 3 pillars po na yun, yung una po, kalayaan mula sa pangambang magkasakit. Yung sunod po, kalayaan mula sa gutom. Tapos yung pangatlo po, kalayaan mula sa kakulangan sa edukasyon. Yung una po natin na kalayaan mula sa pangambang masakit. Ang plano po dito ni VP Lenny, magkaroon tayo ng mahusay na hepe ng Department of Health.
Kasi hiniwala po tayo, lahat talaga nagsisimula sa liderato. Gusto niya rin po ma-improve ang healthcare system. Gusto niya rin po, sir, dagdagan yung pondo sa health sector para po masiguro din na may sapat na kagamitan po sa mga ospital. Tapos gusto niya din po yung frontliners natin na alagaan talaga. Kaya po yung plano dito ni VP Lenny, bigyan sila ng tamang suporta. Tapos yung benepisyo din po ng frontliners, dapat makuha nila yung naaayon sa kanila. Sunod naman po, sir, yung kalayaan sa gutom. Gusto po ni Mama na palakasin pa yung sektor ng agrikultura. Tapos gusto niya rin po suportahan yung mga magsasaka natin para masiguro din po na okay po yung ani at meron din pong sapat na makakain yung ating communities. Yung huli naman po yung kalayaan mula sa kakulangan sa edukasyon. Yung plano po dito ni VP Lenny, dapat may gadget at internet po para sa mga mag-aaral natin. Tapos po gusto niya din mag-set up ng community learning hub. Kasi siyempre po yung mga guro, ayaw po natin silang pang-iwanan. Kaya po gusto din natin mag-set up ng training at suporta para sa kanila. Yung mga detalye po nito, sir, inaanyayahan po natin yung ating mga kababayan. Nabisa tayo ng lennyrobredo.com para mas malaman pa po yung plataforma lalo na pagdating sa pandemya. Opo. Alam po natin, Ms. Tricia, na itong budget ng Office of the Vice President, medyo kakarampot. Kakaunti lang po ang budget medyo limited din ang budget ng Office of the Vice President. Pero dito po sa aming lugar, sa Negros Occidental, would you know kung may anong mga proyekto yung naisagawa dito ng Vice Presidente kahit po maliit yung budget niya? Yes, sir. Sobrang dami pong proyekto actually ang na-turn over dyan sa Negros po. Sa Negros Occidental po, may iba't ibang programa po para sa mga kababayan natin. Umabot po ito lagpas 9.45 million pesos worth of projects. Kabilang na po dito ang pagpapatayo ng classrooms po sa Hinubaan. Nagkaroon din po ng feeding programs para sa mga malnourished at stunted. Nagbigay din po tayo ng ayuda. Noong tinamaan po ng Typhoon Nina ang lugar noong 2017, nagbigay din po ng tulong kabuhayan sa mga mananahi sa Hinubaan at sa Morsha, sa mga mangingisda naman po sa Sipalay at Kawayan, at yung mga magsasaka din po, nabigyan din po ng assistance sa La Castellana po, at si Mamaylan. Nitong pandemya po, nag-set up po tayo ng 2 community learning hubs. Ito po ay nalagay sa Barangay Libacao at Barangay San Antonio, at nakapag-distribute din po tayo ng PPE at medical supplies sa higit na 30 na mga area at institusyon. Ito po mga programa na ito says a lot about her leadership na katulad po na sinabi ko kanina, babad po talaga siya sa ground. Kaya po alam niya yung realities natin at kung ano yung mga pangunahing problema na kailangan i-prioritize, kung ano po yung pinaka-urgent para po agad na makatulong tayo. So under VP Lenny's leadership po sa OVP, naging flexible po, tapos naging mabilis ang pagresponde ng Office of the Vice President. Tapos mabilis din po yung feedback mula sa communities at partners natin. Kaya po laging nag-evolve yung mga programa natin. So ito po, maasahan talaga to na responsive si VP Lenny. Lalo na po nung panahon ng pandemya, nakita po ito mula sa kanya at mula sa kanyang opisina. Ito pong plataforma ni Vice President Lenny, ito ay nakaangkla po sa Oplan Angat Agad. Can you explain itong Oplan Angat Agad para paano ito makatulong sa mga Pilipino? Yes po, sir. Ito pong Oplan Angat Agad. Ito po ang priority program ng Pamahalaang Robredo. So ito po, binubuo ito ng 3 haligi. Yung una po, angat tayo sa trabaho. Yung pangalawa, angat tayo sa kalusugan. Kasi yung pangatlo po, angat tayo sa edukasyon. Yung angat tayo sa trabaho, ang sinasabi lang po nito, dapat po may sasahod sa bawat pamilya na kung mawalan ka man po ng trabaho, dapat may 3 buwang ayuda na sasalo sa'yo. At kung wala pong mahanap na trabaho, dapat gobyerno mismo ang magbibigay sa'yo ng trabaho. Nagawa na po ito sa Office of the Vice President nung nagkaroon tayo ng jobs matching, So, excited po tayo makita to na mangyari on a nationwide scale. Susunod naman po yung angat tayo sa kalusugan. Ang sinasabi din po nito, dapat bawat pamilya may malalapitang doktor. So, si Lenny Robredo po, gagawing abot kamay at abot kaya ang serbisyong medikal. Yung huli naman po yung angat tayo sa edukasyon. Ang sinasabi po nito, dapat bawat bata may dekalidad na edukasyon na magdadala po sa kanilang mga pangarap na trabaho. Ito po yung detalye ng mga ito na nailatag po ni Mama Lenny sa kanyang kalayaan sa COVID plan at hanap buhay para sa lahat jobs plan. Lahat po ito nasa lennyrobredo.com. Pero ang punot dulo po ng lahat ng ito, ang gusto pong maparating ni Lenny Robredo na magkakaroon kayo ng isang gobyernong maaasahan ng ordinaryong Pilipino na gustong umasenso. Na kapag nadapa ka po,
gobyerno mismo yung aalalay at aakay sa'yo patayo. Isang gobyernong tapat na sa sinumpaang tungkulin, tapat po sa lahat ng proseso at sa mga tapat. Tapat din po sa bawat Pilipinong pinaglilingkuran nito sa trabahong palayain ng bansa sa pandemya, sa pagsiguro po na may hanap buhay para sa lahat, o sa pagharap man po ng kahit anong hamon at sakuna. Ito po ang maasahan talaga ng bawat Pilipino. Isang gobyernong tapat na mag-aangat po talaga ng buhay ng lahat. Ms. Tricia, maraming mga supporters si Vice President Leni na parang pumalag o kulpo sa ginagawang red tagging sa kanila ng ilang ahensya ng gobyerno. Ano pong masasabi mo dito? Ito pong red tagging, no? Sabi ba nga po ni Mama Leni, malinaw po yung naging motibasyon ng pagre-red tag. Hindi lang po para sa akin o para sa pamilya namin, pero pati na rin sa mga volunteers natin. Malinaw po tayo na gusto nilang sirain ang momentum ng ating People's Campaign, pero alam naman po natin lahat na it will take more than this distraction po para pigilan tayo from campaigning and from fighting po for our future. Malinaw rin po sa atin na malinis ang pangangampanya natin at wala po tayong ibang interes talaga kundi sa sinutulong po na tapat at mabuting pamamahala ni VP Leni Robredo. Opo. Ms. Tricia, it's a privilege and an honor na makapanayan po namin kayo dito sa ating istasyon po. Salamat for your time and panghuling mensahe mo lang po sa ating mga taga-subaybay. Yes, sir. Salamat po talaga sa pag-imbita din sa amin. Gusto ko po gamitin ang pagkakataon na ito na magpasalamat din po sa lahat ng kakampings na nagpakita po ng suporta nila at patuloy po na nakikiis sa laban natin. Siguro po ang assignment ng bawat isa sa atin ngayon, patuloy po sana nating ikwento at ipakilala kung sino si Leni Robredo at ano ang kayang niyang gawin at kanyang mga nagawa na. Lalo na po para sa mga hindi pa kumbinsido. Para po magawa ito, kailangan nating abutin ang ating kapwa, tao sa tao. Sana po samahan kami ng ating mga kakamping dyan sa inyo na kumatok sa bawat pinto ng kapitbahay. Kausapin po sila ng mahinahon at kumbinsihin po sila na iisa lamang ang ating pangarap para sa kinabukasan natin at ito po ay isang Pilipinas kung saan angat buhay ang lahat sa edukasyon, sa kalusugan at sa kabuhayan. Napakarami po nating resibo, nandyan ang track record niya para kilatisin ng lahat. Alam po natin kung paano siya magtrabaho, kung gaano siya kabilis tumugon sa tawag ng panahon, kung sino at ano ang kaya niyang gawin at yung kanyang ipinaglalaban. Makakaasa po kayo, hindi lang sa susunod na buwan, pero pati na rin sa darating na panahon, na lahat po ng ginagawa ni Leni Robredo hindi po magbabago. Patuloy po siyang makikinig, patuloy po siyang makikipagdialogo sa taong bayan, at isasama niya po tayong lahat sa pagpaplano ng kinabukasang pangarap po natin. Matrabaho po ito, pero para po sa amin, worth it ito. Konting araw na lang po, kaya sana po masamahan po kami. Pero end of it all po, maraming salamat po sa lahat ng ginagawa na effort. Maraming salamat po sa inyo, sir, sa inyong imbitasyon. Sa darating pong halalan, huwag po natin limutan. Leni Robredo for President po, number 10 sa Balota. Sige. So, Dr. Tricia Robredo, Ms. Tricia, thank you and it's a pleasure interacting with you. Salamat po at good morning. Madamo nga salamat po, sir. Thank you po. Salamat. Mga ka-aksyon, si Dr. Tricia Robredo, ang kamagulangan ng anak ni Vice President Leni Robredo. No? So, salamat mga ka-aksyon, Fred, for giving us this time. Nga aton nga mapag-iutan ining si Dr. Tricia Robredo. Magabalik kita pagkatapos lamang sini. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS